Saan tayo punta? Doon sa langit. Yan, ituturo ni Kuya kung saan tayo kukuha ng tubig. Ayun. Napunta kami doon sa kabila. Bakanting lote. May baba. Saan? May trek. May creek ba yun? Yan. Guys, napunta kami doon sa ano, sa creek. Kinukuhanan nila ni Kuya ng ano, tubig. Ay, tumakain nga sa mas na to ah. Yan. Ito yung area nila oh. Bakanting lote. Yan. Bakanting lote to eh. Yan, napunta na kami. Ayun yung asawa niya. Tingnan natin kung saan sila kumukuha ng tubig para sa ilalim doon ng tulay eh. Yan. Andun papuntang Sukat. Ito naman papuntang Baklaran. Yun, papunta Baklaran yan doon. Papuntang Sukat. Dito daw siya kumukuha sa ilalim. Ay si Toto. To. Saan kumukuha ng tubig? Ayun pala oh. Yan. Yan, sabon daw niya. Sabi niya sabon eh. Ayan oh. Yan. Doon sila kumukuha ng tubig. Sabon ng tubig. Sir. Ha? Patingin nga dyan. Ayan ang tubig nyo. Yan, inuulog na. Ayan ka. Para saan yan? Yan. Doon sila ako kanong kukuha ng tubig. Kahirapan pala magkuha ng tubig sa kanila oh. Para saan yan? Para saan yun? Ay, patungan pala nila ng ano yun. Patungan nila ng tubig nila. Ay ko. Pre. Hawakan mo yung ano. Bababa ako. Oh, yawa niya si sir. Yung cellphone. Basta kamay mo diyan. Bigyan mo ako. Sir, bababaan si sir. Wala. Hirap na. Yes, sir. Ang hirap pala dito. Hirap talaga, sir. Yan. Salamat. May tulog din pala dito. Ay, sir. Yan, dito sila. Sir, tubig, sir. Ilalim ng tulay ito guys. Ayan. Bibigyan kami yan. Dito. Yan. Alam mo, biro lang. May tao sa taas oh. Oo. Okay, ako. Sir, tubig, sir. Yan pala yung tubig nila oh. Mainom ba to? Yes. Yes, sir. Sige, Hindi sige. kaya ng sigmura, sir. Tedo. Ah. May kumukuha din, may nagiging ng tubig sa taas. Huli mo muna yung dapat. Sabon mo doon. Akit pa naman eh. Akit ka na. Isa pa ko, si. Kapit sa ibabaw ng kabinet. Ibabaw ng kabinet. Ibabaw ng kabinet. Grabe. Oh, sa loob ng karta mo. Yan. Isa-isa na ituto yung ano, yung Yep, hanggang tubig niya. Para yung ano niya, yung galon para lagyan ng tubig. Wow. Galing. Wow. Tugas. Tugas ah. Kasi na ako diya. May pera to. Sige, paano di?
Abo ko. Kaya, awakan mo, alisin mo. Saudi. Yan. Habang pupuno nito lahat guys. Yan, ang dami oh. Hindi naman kaya marami dito. Ano? So ito guys, sapato. Ano ba yan doon? Sa dulo. Alin? Corner, sir. Bornal din yan? Oo. Hindi ko lang. Labas na yun, sir. Balik na, sir. Labas na yun, balik na yun, sir. Gaya nga. Papunta yung ilalim ng ano yan. Oo. Doon sa kabila, di ba malalim yan doon? Oo. Sa may palengke. Oo, labas na yun, sir. Labas ng palengke pala yan. Tingnan natin. No? Lako kayo, sir. Ito yun. Tumibog kayo dyan, sir. Okay, sir. Madilim pala. Di ka ano. Okay, sir. Ako, pigyan kami. O, lagay. May ring malalaki. Jay, kuha, Jay. Ikaw dito, huwakan mo. Buhatin ko na pataas. Ayan, may tumulong na bata sa kanya. Kanila yan. Ano pangalan mo? Si? Paul. Paul? Ba't pinapunta ka dito, Paul? Tambayan dito, sir. Dito yan natatambay? Sa ba kami, sir? Ang silip ko dito minsan. Ano kaya? Uy, Paul. Baka madumi ang gas natin. Madumi ang salpak. Whoop. Galing. Yun, one. Ang lupit. Inakyat na. Sige mo na. Oh, sagay. Lupit, sir, ah. Ayun, yung tali. Paul, salpak, Paul. Ayan. Opa. Inakyat nila yan sa taas. Natali na din. Sige. Pa. Sige, hila. Wow. Lupit, yeah. Oh, Paul. Ayun. Wala na. Nataas na. Diyan kami kumukuha, sir. Wait, balsak mo dun. Ano ba nga rito? Ela. Ay. Ay, tubig. Oh, ito. Hila. Oh, langahan mo. Bawa salpak. Uy, gago. La. Na! Yan, ihila pataas guys. Yan. Dito kami kumukuha, sir, at tubig. Yan na, yan na. Ah, wala pa dito, lang. Diyan kami kumukuha tubig, sir. Saan tangkad ko? Dito. Dito sa may asang puno. Yan. Bahay niyo. Ay, takto ko. Maulog. Ah. Tanggal. Yan. Katapos nung tumang limos, kumukuha siya ng tubig para pangsahin nila. Dapat si Kasi Pia yung nililimos niya, kasi marami na doon sa ano nila, Di, pasok mo sa ba? bahay nila. Di. Binibili nila ng bigas para sa kanila. La. Mapol, bumapol. Dapat si Jar nag-aakot sa tubig. Gago. Pol, kuha mo. Gago natin. Ayos na.
Sir, nagkira tayo, sir. Akit na ako, sandali ah. Sige, sir. Akit na tayo guys. Sige. Punta na tayo. Kaya, sir. Okay, kaya. Kaya. Ito, hirap pa lang ito. Kaya na, sir. Oh, mamaya pa. Kaya na, sir. Mamaya pa. Saan yung tubig mo? Kaya na, liwat mo, sir. Wala na. Dito tinatali ni kuya yung ano. Tinatali niya dito yung lubid. Napunta doon. Kasi si kuya sa akin eh.